iba ang proteksyon nito. Minsan, nakakalagnat daw ang bakuna. Relax lang, natural to. Okay, ang mga bakuna, DOH recommended ito. O mga reaction ay temporary, gagaling din po si baby. Kapag may napansing kakaiba, agad kayong magpakonsulta. Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kompleto protektado si baby ipapakuna. Bakuna. Kaya maniguro kumpletuhin na. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapabakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine pa para dyan. May bakuna iiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigdas, Spike, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. Todo Pito. 7 healthy habits na go na go. Care for yourself, care for others. Good afternoon, everyone. Welcome to today's Media Dialogue, November 15, 2022. I am Max. I will be your host for this afternoon. And today we will be giving updates on dengue here in the Bicol region. So for questions, you may input them in the comment section of our live stream on Facebook and on YouTube. And for our participants here on Cisco WebEx, you may input them in the chat box. So to give us the updates on dengue, we will be joined by Mr. John Dominic Bulunya, Entomologist 3 of DOH Bicol CHD. Good afternoon po, sir. Magandang hapon, Miss Max. Yes po. Go Allow ahead me, po, ma'am, to sir. share The my floor, sir. my presentation po, short presentation. Hello, good afternoon. Miss Max, nakita na po ba yung sinishare kong Yes po, sir. Visible na po. Yes. Good afternoon, everyone. I'm John Dominic Bulunya. I am Entomologist 3 ng DOHST Bicol po. Today po, present ko po yung updates for morbidity weeks number 43 to 44 po. 23 to November 25 po, 2022. Dengue cases by province po, morbidity week 43, 43 to 24 po, dated 23 to November 5, 2022 po, per province po. Cases from Albay po, meron wala po tayong cases this October 23 to November 5 po. Compare po last year with same date po. Kaya po 100% decrease. From Cam Norte po, meron tayong dalawang cases. Last year po,
meron tayong 5 cases, 60 degrees po tayo. From Kamsur, meron po tayong 7 ngayon. And last year po, 18 po, 61 degrees po. And Catanduanes po, meron tayong isa. Last year po, dalawa, which is punta po tayo sa demographic profile po. Sa from January po, Excuse me, sir. Choppy po ang inyong connection. January 1 Sir Nick? to November 5 po, Po. tayong case po. Okay na ma'am? Okay na ma'am? Audible na po ma'am? Ma'am Yes po, Max? sir. So, nawala po tayo, Yeah po. sir, sa dengue cases per province. Nasa Cam Norte po tayo na Okay po. naging choppy. Yes po, sir. Okay po. From Cam Norte po, meron po tayong 2 cases. This year po, and last year po, meron tayong 5 cases, which is po 60 degrees. Kaso po, 60% decrease po. Sa Kamsur po, meron tayong meron tayong 18 nakalipas na taon. Mapunta po tayo sa demographic profile. Ang Bicol po, from January 1 to November 5 po, meron po tayong 1,572 po na cases. Yung edad po na nagkaroon ng dengue case po, from 13-day-old to 94-year-old po. Median po is 14 years old. Most affected age group po is 6 to 10 years old. Sexes po, female po 750, which is 48%, and male po is 822, which is 52%. Confirmed na dengue case po, meron lang po tayong na-confirm na 13 cases po. Yung age niya po is from 2 years old to 17 years old. Case po. Hello? Yes po. Sex po is female, 5 po, which is 38%. Male po is 8, 62%. Yung serotype po, meron na po tayong tatlong serotype po dito sa Bicol Region, which is po serotype 1, 3%. Tatlo po yung ano po cases, which is 23%. At serotype 2 po is 9 cases po, 69%. And serotype 4 po is 1%. Ay 1 po, which is 8%. Profile of reported dengue deaths po, meron tayong 14 po na deaths na itala. Ang ages po from 8 months to 70 years old, median po is 20 years old, 28 years old. Ang sex po is from female is 10, which is 71%, and male is 4, which is 29%. Yes po, reiterate ko po ulit ang 4S, which is po si urine at sirain ang pinamumugaran ng lamok. Sarili ay protektahan laban sa mga lamok. Sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue. Importante ng paging spraying operation kapag may banta ng dengue. I-reiterate ko lang po kasi based po sa paglabas namin, nagkandak po kami ng dengue surveillance. Napapansin po namin kasi sa field po na mas inuuna po ang paging, di na po ginagawa ang search and destroy. May kailangan po tayong factor kasi bago tayo magpaging. Kailangan po natin may consent tayo at cooperation po sa community. Pangalawa po, cooperation po ng LGU. Kasi po, ang chemicals po na ginagamit natin sa paging is mahal. At kailangan po natin ng 4 cycles. Di lang po pwede kasing isang paging lang ang gagawin. At kailangan po natin i-consider din yung weather and time. Pagpaging. At po, kailangan lang po natin magpaging during sa hotspot area po. Kung meron pong increase na cases na naitala for 2 consecutive weeks. Yun lang po, Ma'am Max. Thank you.
Thank you very much po, Sir Nick, sa updates natin on dengue. So, pumunta na po tayo sa ating questions na sasagutan po natin. So, earlier, meron na po tayo na-receive na questions from our media partners. For the first question po, sir, how true na may dengue outbreak sa Lapu-Lapu and ano pang area sa Bicol ang delikado sa dengue? Yes, ma'am, based po dun sa Lapu-Lapu, sinasabi po daw na may dengue outbreak. Sa ngayon po, wala pa po tayong nilalabas na na outbreak po. Kasi po ang nagdedetermine po ng outbreak is our RESO po, yung Regional Epidemiologic Surveillance Unit po natin. Based po sa sa medyo delikado pong is ang pinakamataas po natin may pinakamataas po natin na kaso ngayon is Naga City po. Back to Alright. you, Ms. Max. Apo, thank you, sir. For the next question po, sir, sa mga namamroblema na mga bahay at compound na madaming lamok, ano ang tips para tuluyan ang mga itong mawala? Aside kasi sa ginagapi ang mga pwedeng pamugaran ng lamok, kung ang mga katabing lupa o kapitbahay ay hindi naman nag-oobserba ng kalinisan, pwede bang ireklamo ito sa barangay? Siguro sa part na yan, ma'am, pwede po sigurong isangguni po sa barangay captain at kausapin po yung taong ayaw po maki-cooperate po. Kasi po, ulitin ko po, ang dengue po is hindi po laban to ng DOH or ng LGU po. Laban po to lahat, pati community po dapat mag-cooperate tayo, magtulong-tulungan tayo. Yun lang po ang para masugpo natin ang dengue. Pwede po puntahan siya ng barangay captain para po i-advocate o paliwanag sa kanya yung kahalagaan ng paglilinis at yung search and destroy po. Thank you po. Back to you, Ms. Thank you Max. po, sir. For the next question, totoo ba yung viral sa social media na kapag nagsindi ng kandila o naglagay ng bawang sa ibabaw ng plastic bottle ay makakapalayas ng lamok? Sir? For my own opinion, ma'am, is tingin ko kasi yung yung lamok, alam ko ayaw niya po sa bawang, yung extract ng bawang. Pero yung ilalagay po sa parang hindi naman po siguro totoo yun. Thank you, ma'am. Back to you, Miss Max. Thank you, sir. So we received a few questions pa po. Pwede po ba malaman kung saang mga bayan sa Camarines Sur na i-record itong 7 new cases? Ilan po ang kaso sa NAGA? If you have Yes the po. data po, sir. Ma'am, ang data ko dito is pangkalahatan na po yung sa Kamsur. Pero po isabihin ko lang po yung mga yung medyo mataas po na kaso. Naga City po, meron tayong 256 cases po and 3 deaths. And sa Pili po, may 81 tayo na cases and Kabusaw 51 and Sipokot po is 50 and the rest po is below 50 na po cases. Yung from Kamsur po. All right, thank you very much po, sir. So we will be providing our media partners po with our regular updates on dengue data. If you have any questions po na hindi na-address ngayong hapon, maaari niyo po yung isend sa amin sa group chat or sa ating Facebook page na DOH Bicol CHD para ma-relay po natin yun kay Sir Nick. So Sir Nick, ano na lang po ang inyong huling mensahe para sa ating mga tagapanood ngayon? Yes, ma'am. Ulitin ko po ulit. Ang 4S po talaga, siya po ang ating prevention and control strategy for dengue po or Aedes-borne mosquito disease po. Kumbaga wala pong pagbabago, siya talaga po ang pinaka-formula natin para masupo natin ang dengue. Yun lang po, Miss Max. Thank you. Thank you very much po, Sir Nick, for your time and para po sa ating mga media partners na nag-send in ng kanilang questions and of course sa ating publiko na nanood or nakatutok sa ating media dialogue ngayong araw. So magkita-kita po tayo sa ating susunod na media dialogue. Magandang hapon po sa lahat. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghuhugas